Wala na yung mga kadol, Tikalo Street. Tikalo Street. Padayon yung abot na ng libot-libot mga kaidol. Ang itag pasayro mga kaidol. Nanay pasayro mga kaidol. Mahal makasakay na mga kaidol. Utsuwa na rin mga kaidol, utsuwa. Dire muli ko ta sa Lupisayna Street. Kahit padulong may Chinese School. Montilla Boulevard na yung mga ka-idol. Montilla Boulevard, Landbank. Oh, nalami sa Kwan, Jollibee, downtown, Macdo, stop sa takay. Stop pa mga kaidol, ita mo tabo kayo dakpat na mga kaidol. Ano ma'am?